KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 3:02. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpuuna ang Food Security Program sa Manila para sa bulan nin Marso. Sa iraramkan programang ini, nagdidistribuir ang lokal na gobyerno nin food boxes para mabawasan ang gutom kan mga pamilyang Manilenyo sa taho kan padagos na pagpasakit o pagpapasakit kan COVID-19 pandemic. Target na matauan nin food boxes ang nasa 700,000 na pamilya sa Manila para ngunya na bulan. Piglalauman na madurar ang ayuda nin pagkaon sa Manila sa laog nin anum na bulan. Yan ang pangalas 3 na barata haligdi sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby. Merendal na, merendal, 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 merendal. Alas 3 na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari
sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Salamat po sa nagpadala kay Pansit Bato. Sulaugan tabi, baka mawara yan, iuli pa yan. Baka may bumitbit kan lauganaan. At agari mamahalon man yan. Baka may mag-abot. Umali ka na, Angel. Baka Angel, mahali ka na, Angel. May mag-abot na isdagdag. Hi! Hello, hello, hello! Hi, hi, hi! Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Merienda, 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 merienda. Masira. Ay, tangro man nun si Derek Edwin Gipansit Bato man na. Tangro man daw, tayo Rakman. Tangroon mo man. Sagin-sagin lang yan. Sagin-sagin lang yan tangroon mo. Hanggang po kitang alas 4. Good afternoon mga kapingki. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta po sa tuya na mga friends? Mga friendships in the afternoon. Nakatutok po mga tugang sa DCGB. Kumusta po sa tuya na merindalan dyan? Igwa? Oy, very good. At sigwa lamang kita kimerindalan pala. Igwa na sanang ako nga nagmerindal talaga ako nga na pagali ko sa arong tabi. Sa arong ano ini? Sa arong silap ng batag. Ang silap ng batag palang pag maliputo na. Pag hinalon mo, naglaro sa alaunan mo, maliputo. Pero man, ang pinakamaringon niya na merindalan mga tugang so, kwan baga? Sampurado, the best ya. Malipot-lipot tadi, sampurado. Tapos pritusan mo kan so tuyo baga na may kiskis. Anong arang ka ito? May kiskis na tuyo na pag prinito mo baga sa lana, pag kalutan, nagawalat ang kiskis sa lana sa kawali. The best yan, ha? Sampurado. Pagkatapos mga tugang, humiling ka pelikula, the best. Humilang ka pelikula sa Netflix. Magayonon, anapon mo sa pelikula na kapag buhay ang ginawa, buhay din ang gagawin. Bago yan, trending ko niyan na pelikulang yan, ha? Kapag buhay ang ginawa, buhay din ang gagawin. Ito. Alright, Uy, ang sa tuya, tabi na ini. Ang sa tuya, tabing tataramon ngo niya na aldaw. Hali po mga tugang sa masusing research ni Ronald Baldo. Ang sa kuyang researcher tabi sa mga tataramon. Ang sabi ni Ronald, ini ang pasunod ni Cho Jigo. Sabi ni Cho Jigo, uning yan, ani tramo nga ka Henry M. Sabi ni Cho Jigs, habang nga nag-whirlwielding niya ako nagdisaro. Sabi siya, garo nga na, damay na naman niya ako, pahit ko niya na hapon naman na. Meron dyan naman nalsan, nalal ko niya. Meron dyan niya na. Cho Jigo, maray na hapon. Ang tataramon tabi, siknit. Actually, sa muya ang hapon kaya ni John, siknit. Sa ining nakaw mo palang siknik. Tama na, K, siknik. Duman sa muya ang hapon kan, siknit. Imbis na KT ang pangultimo. Ano nga yung siknit ka? Ika nga yung siknit ka. Grabe nga yung mga lakaw-lakaw. Hindi ka nasupog nga kan. Ang uritsurod mo, yung nga yung nga. Pero aram mo, may duwang meaning ini. May duwang meaning ini sa ibang lugar. Diba? May duwang meaning po ang tataramo na siknit mga tugang sa ibang lugar. Diba? Ano pa ang pagkasabot nindo sa sinabi ng tataramon? Sige daw. Good afternoon, maray na hapon tabi magberindal kisinap ng balingoy. Uy, the best yan. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ano po mga tugang ang tataramon kang tataramon na siknik o kaya sa ibang lugar siknit? Sige daw. Sige daw. Paliwanagin na ako nindo.
Latosong kwan injil. Sarawa yun ini. Latosong kwan injil. Singit ito. Sarawa yun na akin eh. Siknit. Sige daw. Ito. Ang siknit, babaeng aki, tabi yan. Aha. Ano nga yan, mga, hain nga sumasiknit mo. Pag sabihin tabi, mga tugang, tama itong texter, it's a girl. Ha? Pag sinabi tabi, it's a girl. Ha? Sabi kang su texter sa Globo na sa Smart, babayi po yan. It's a girl. Ha? Babayi. Pag sinabing siknit o siknit, iyan po, mga tugang baba. Ano na po, Ronald, sa lalaki? Ano po sa lalaki pala? Anong kabalik ng lalaki? Ano pa daw, Ronald? Ano po ka lalaki tabi, Direktor? Ay, suso, charger tabi. Dalaga na daw, iso charger, charge. Para tabi sa kuso charger, ikana tabi na lang. Ano ang lalaki kang, ang babae siknit? Ano ang lalaki? Ano Edwin? Sige daw. Baka may aram, ano mga tugang unmasculine gender kay ni? Tansiknit, mga tugang feminine. Di ba? may tiraram kay Richard? May tiraram kay Richard? Oh, anong sabi Richard ni Direk Edwin na? Saksak mo dyan sa rawayo ka. Sa rawayo. Madam Alicia. Yes, good afternoon po. Afternoon. Opo. Sa Libon po, ang siknit babayi. Yes, correct. Ang lalaki, potro. Potro. Nakuha mo, madam. Eksakto. Okay, thank yes. you po. Thank you po. Bye-bye. Nakuha ni Madam Alicia, Madrid. Di ba? Ang lalaki, potro. Ang pasunod ni Edwin kay udig di kay kwan kay ano ini kay Richard. Ano ito? Sikwat da. Salamat yun ka. Hindi mo sikwat. Ang sikwat, ang saan sikwat, ano yan? Ang sikwat bagaso, ang sikwat, ang apod nga sa Manila, mga snatcher yan, sikwat, taga-sikwat, diba? Ibo, mga tugang putro, eksakto. Iya po, putro. Pag babayi, mga tugang putro, siknit. Pag lalaki, putro. Han ngayon sa mga putro mo? Lala. The best, Ayun na. Iyan po ang sa tuyang tataramon. Feminine gender, ang feminine, female, mga tugang siknit o siknik. Pero pagabot tabi sa lalaki, ang apod, putro. Naku ako na. Nadadangog ko ito duman sa mga barangay. Sa mga gurang baga, ika ngayang putro ka, ika ngayang lalaki ka. Exactly. Thank you so much. Madam Ella, si Madam Alicia Elia Madrid. Di ba? Ayos, madam. Salamaton. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Nagkasararabutan na kita. Ay, hindi pa ano nga so third sex? Ay, sa bagay, may iba pang term, Ronald, kang kuputro, Nald. Lalaknit. Di ba? Lalaknit. Igamang kiterm ka na, babaknit, di ba? Babaknit, lalaknit. Medyo madali itong ma-identify. Inpo rin na siknit, buda, mga tugang putro. Medyo na ibang tataramon. Yung manang lalaknit, igwaki, babaknit. Okay? Very good. Pag nadagit, ang apod, putris. Ini man sarapan man niya. Okay na sa endo. Pangyari sa endo. Okay na. O bueno. Iyan mga tugang sa tuyang tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Oy. Baka nagdadangog so nag-apod sa tuya kasuhapon na taga humapon. Kasuhapon may nag-apod sa kuya na taga humapon.
na gari humapon ito, ikadyote ka sa pong Ronald, humapon ito. Mas tayaon sa ko so number, kung nagdadangog ka po, so, diyan sa kuya so number diyan sa kuya so number. So, apod sa kuya na naghagad nin tabang, ang aki niya na 17 anyos, ooperaran tabi sa Mayuma, babayi, 17 anyos pa sa mga tugang, ooperaran po sa Mayuma sa BRTT8 sa Biyernes. Nagapod sa kuya kasuhapon, tas sabi niya, nangangapudan siya, na baka da tabi igwaki, tao na nagdadangog na pwedeng mag-donate tabi ki type B positive. Diyo, kanto po tapos na sa programa ko, may bigla sa kuya mga tugang na nag-text, bulan nagapod, empleyado pa lang kang DENR ito, nasarotang paradangog, nag-volunteer siya na siya databi type B positive. Iyo, tinao ko so number kay itong taga humapon na nagapod sa kuya. Iyo, ito at least nasobta na ha, at least makaka tabang ito para duman sa aki niya mga tugang sa sa tuya tabi na sa tuya po na paghahagad ng dugo. Ta type B positive operaran sa Mayuma sa maabot tabi na buday itong donor pala na ito, siya po mga tugang recognized kan Philippine Red Cross. Ta donor talaga siya sa Red Cross. Salamaton tabi bosing ako nagdadangog ka ngunyan. Salamat, salud ako si imo kan sa imong kan. Tara mong type B positive. Pambihira yan. Pambihira yan. Ako type O ako type O. So aki kong saro type O. Di ba? Arog kaya. Now, arog kaya ni nagdigdi sa kuya kasabong aga, si Vic. Dahil ko na palyaduan si Vic. Sa kuyang amigo na maray ang kamugtakan. Nang auto niya, iba-ibang brand. Pero mga tugang, pag ang design niya na iba, kaya si Vic, pas kasi ang gito mailing, pag daling ko sa auto niya, aram mong si Vic ang sakay. Nagdidi sa kuya si Vic, may daradara tabi na 2,000 pesos. Yo. 2,000 pesos. Kaya kung nagdadangog tabi sa tago, ang sabi sa kuya ni Vic, bangaon mo nga ya Brad, duman nga ya sa nagapod sa imong taga-saro, buda nga sa taga-duman sa Castilla, Sorsogon. Now, kaya iya po dang ko tabi sa taga-humapon, na, kung pwede po, dumigdik, pumasok ka sa DCGB, yaon ako digdi hanggan alas 4, kung kaya mo pang abuton. Kung dahil mo na po kayang abuto, dumigdi ka po sa Lunes, alas 9 ang aga. Titaw ko tabi sa imo, so 1,000 pesos na sabi sa ko ni Vic, pag hatiin mo nga pare, di ba niya sa saro nga niyang taga-humapon, buda nga sa taga Castilla na nag-apod kasawapon sa kuya. Na, ngunyan, yun na po, basta ko nagdadangog ito, na taga dyan sa humapon, darahon mo tabi so number na inapod mo sa kuya. Tayo tabi ang ID mo sa pagdigdis ako. Ay, actually, tinik niya sa kuya sa pangarang kan aki palaan. Iyo, tinik niya palaan sa kuya sa pangarang kan aki niya na wala so aldaw kan kwan. Kinumplito niya sa detalye sa kuya Kinumplito niya sa detalye, pinurwad niya sa kuya kaswapon pagkatapos tabi kan sa kuya mga tugang na programa. O di sige, dumigdi ka po, madam, so nagapod sa kuya. Tataw ko tabi sa imo 1,000 pesos. Sabi mo, garo sa Biyernes o peraran o Sabado. Dibidi ka po, itaw ko sa imo 1,000 pesos tabi. And pig-verify ko naman tabi so aki mo. Yaw boda so kan. Magdala ka gayud ki iba pa na mga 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 dokumentos para duman sa namiminto na operasyon kan aki mo. Daro mo tabi so nagkapirang dokumento sana nganing mailing ko ma-validate ko. Although pa-validate ko na po sa BRTTH, okay? Pa-validate ko na po sa BRTTH. Okay? So yan po sa taga-umapon, kung di ka makaapon mo niyan, mag-text ka na lang tabi. Naka-phone book man sa kuya so number mo tungkol tabi sa imong pigahagad na donasyon. Trasolve ta dugo. Ang kulang na lang sa pangguro gasto niya duman sa BRTT. So, siga po kasi mo kinagtabang na 1,000 pesos. Okay? Now, ikadua.
Madam Angel, alaton ta katabi. May daradara si Madam Angel Angeli Nakiambaw alias Don Solweta na merindalan. Yes. Kan Angelis Pizza. Yes. Ang daradara niya, pizza. Yes. Lol, okay. Thank you, Tabi. Pakisabi na lang kay Bossing, ano yan, Beda. Mga tugang Angelis Pilinat. Diyan po sampangan kang Albay Astro. Igo dyan. Biditi po lang ngaran. Ano po nindo. Ikaduwa, so taga Kwantabi, so taga San Roque, taga Castilla Gapod. Araw ko ni Bossing, may draw distance kaya po ika. Buda, day ko aram kung paano magpadara naman sa pigasabi mo na smart padala. Ako, Ronald. Smart padala. Sasabi mo, ini na kuan mo, na pasyente nindo, pambakal man lamang ki, ano ito, tasukid ni da mga tugang, may bato, may, ano yan, may stone. Kidney may stone. May stone so kidney. Pambakal lamang da kibulong. Araw po kayo ng instruction ko si mo. Kung makapaligaspi ka o makapadaraga katabi, dumiritso ka digdi sa DCGB. All 1,000 ini, tabi na, yaon sa kuya, o taon mo ko ki-instruction kung paano magpadara sa smart padala. Ako, Ronald. Kaya lang po, Bossing, dapat ako talaga, patal-patalon ako pag-abot sa mga araw ka ng mga buting tingo na yan. Kung maridi ka po sa Legazpi, magdara ka tabi ki identity, itong ID mo, kung bako sa cellphone na ginamit mo sa kuya sa pag-upload mo, daron mo tabi ito. Ikaduwa, magdara ka man lamang ki mga dokumentos, tungkol tabi dyan sa hilang, kan sa imong aki na 16 years old daan na may problema sa kidney. May bato, may kidney stone. Iya po, o yan tabi ha, o, tag 1,000 ka mo, sabi tabi ni, sabi ni Vic, nagdidi sa kuya kasabong aga, alas 8:30, hinatod tabi, so 2,000 pesos. Yaon sa kuya ang 2,000 tabi. Iya po. Uliton ko lang, so tagahumapon, dumigding alas 9, kung dengon yan mahabol na 4 o'clock, dumigdi ka tabing alas 9 sa Lunes, 9 o'clock sa Lunes, yaon tabi ako digdi sa DCGB, itaw ko tabi sa imo so cash. Okay? Yun na po. Klaro na kita ha. Pati so itong taga Castilla tabi, nagapon sa kuya, pakikuan man tabi, itaw instruction kung paano ko iyan ipadara sa smart padala, or kung may makapaligaspi po sa endo, dumiretso sa DCGB tabi. Magdara lang ki magkakanigong dokumentos para duman sa pasyente. Taram po nindo. So nag-aarapod po dito sa kuya, pigbe-verify mi man tabi yan. Minaapod sa kuya digdi, kaya baga hihapot-hapot ko tabi. Tadi detalye ko, after kang i-detalye ko po yan sa mga hapot ko, double check ko tabi yan. Piga pa double check ko tabi dyan sa mga hospital kung sain. Saya nagpa-check up nga double check ko yan kung siya ang pangarang kan doktor. Kapag nakaamoy sa pangaran kan doktor, madali man sa nang anapon, tayo ako ki mga amigo sa Philippine Medical Association, Albay, chapter or sa man na parte, kan Bicol Region. Gobernur po kayan, barkada ko, si Dr. Isip. Kaya po, madali akong makontak, ma-verify, kung totoo po nag-check up ang doktor, buda kung si pa yan. Huto bagang tinarabangan ta na may nag-dialysis sa Esteves, hinayaan mi lang po na mag-iri ito, buda nagtarabang kamo, pero binerify ko tabi ito, kaya inapudang ko si Dr. June Esteves. Tangani po na, so tabang ta, napapaduman po sa tama na tabangan. Iya po, o yan tabi, sa kuyang pagiromdom, duman sa, nagapon tabi sa kuya kasuhapon. Salamaton tabi, amigong Vic, mistisong lalaki, salamaton migo, sa mo tabing 2,000 pesos na, inatulig di sa DCGB. Kaya po, yan tabi, ano nga nito? So pigasabi ko, may nag-text kaya. Iya po sa tuya na, kuya, takon may nag-apon tabi ka mo sa kuya, ang totoo po kan, pig-verify mi yan. Pig-verify mi tabi yan.
Kaya baga, sa niya akong hospital, siya nag-check up, anong elang. Pigi-verify mi tabi yan. Kuan baga, tangan, tansog titiwala po sa muya na tabang, tama talaga po ang pagtabang. Napapaduman sa tama na mga dapat na tabangan. Okay? O bueno, alas 3:29, may time check kita, Ronald. O, sige sa pagbabalik. Alas 3:29 na sa pagbabalik ang Mahiwagang Tanog. An oras hatod sa Indokang Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Alaxan FR. Alaxan FR Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang. Meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cauredo na kami. Inigo niyang produktibo, yak mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients at save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack! New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC, ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit irehistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuya
tuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa tuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Yes! Sa programa, alas 3:48 na. Sandali, tabasaon tamo na sa mga nasa Facebook Live. Sabi ni Hernan Gamba, babaknit sa comment niya. Thank you, bossing. Oy, nagkuhan pala, nag-post pala si Madam Alicia Madrid sa satuyang Facebook Live. Sabi ni Jerel na Aranya, aki pa po sa mga ninunood dating apod po, ang siknit yon. Sabi po ni Herna, potro sa lalaki. Oy, very good ha. At least nakul pa lang kita nagkakaintindihan. Ano? Nodeline Banwa Vargas watching from San Jose, Malilipot, Albay. Lalo na po sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Teng and Ting Potso ni Mana. Latosunta kayo na. Ron Love is happily watching. Stay safe, Sir Henry. Thank you, Tabi Ron. Ang third six tabihin, ang apod, flu, o ano na flu? Paray nga ni, Madam Alicia. Ang apudakan mga third six, flu. Ano fa flu? Ano na nga flu? Iguan na po pala biyahe ng Bicol Isarog Pasiring sa Bicol. Nakita ko po sa post ninda. Aya, igwa po, totoo yan. Mark Joseph Etcheman. Dakulo na po yan, mabrayay. Sabi ni, okay na, wala nang ibang comment. Okay na, wala na. Oy, paki-share na lang mga busing. Paki-share na lang po sa tuyang Facebook Live ngunyan na hapon. Sabi ni Dr. Raul Bendian, oy, sa mga birthday celebrators natin, i-text na po sa mga may birthday. I-text na matawan ng talamang ki-attention ngunyan tabing hapon, nigdi po mga tugang sa tuya na programa. Happy birthday po, Sendo. Dr. Raul Bendian nag-text, happy birthday po kay Made. Ay talaga ha. Si Mama Undit kang Lapu-Lapu, Legazpi City. Happy birthday nga to Mader. Kay Mother Ondit kan Lapu-Lapu, Legazpi City. Happy birthday po. Thank you, amigo. Happy birthday to you. Good afternoon sa mga taga Lapu-Lapu. Good afternoon, Tabi. Pakigreet po sa mga taga-Buyuan na katutok, sabi ni Tano Ayala. Thank you, Tano. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang tugang birthday ngayon, si Kuya Paul. From Tony, ang inyong mas gwapo sa iyong kapatid. Ayos ka, Tony. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang Papa. Birthday ngunyan, ay walang pangalan. Papa, happy birthday from Raymar. Ay, wala sa pangalan ni Papa. Good afternoon, Tabi. Mr. M, pakigreet po sa kuyang girlfriend, oy. Si Emily. Hali kay Tonton. I love you, Ems. Happy birthday. 1 year na baga kita sa May. Happy birthday po. Okay, sige po. Wala na kayo may birthday. Matakaskason mo, ubusan no? Wala. I-check ta daw sa iba. Wala na. O sige. Happy birthday na lang po sa gabos ng mga birthday celebrators. Ngunyan pong Alda. Happy birthday. Okay. O bueno, o na mga tugang-an, mahiwagang tanog. Mga 15 minutes lang ini Tamay orasyon kita, tod-taod. May nag-request digding. Orasyonan mo daw nga tabi ang mga tao, ang mga lalaki asin babaying maitom. Ay, sus ka dahil lamang. Sige, pasadahan tan mga orasyon sa maitom. Ulit. Yan. 100 pesos sa makakahula sa mahiwagang tanog. Yan.
100 pesos tabi na load sa imong kamot tabi na nakatakod na network. 100 pesos ka ng premyo. Pag nahulaan mo, mga tugang ang mahiwagang tanong. Sige daw. Sige daw, 0995-398-1813, 0928-777-5548 para po sa smart number. Okay na? Gari naman halo yung kiri. Garo de man makukuha naman ining kunay niyo. Garo, ito. Verda. Hello, good afternoon. Yes. Ano po ang tanong? So, kapag mga siksilian may gulong, So ano po? tukawa na may rida, Tukawa na may rueda. opo, so ito ano po, sabay-sabay na big surok sa irarong kalamisa. Iyo mananggad Inusol? Inusol? Opo. Oo. Taga saan ka po? Bita ano po? Dita, ano pong pangaran? Si Gloria po. Gloria. Ate Glo? Po. Sala. Bye. Bye-bye. Iguana patiki dito. Iguana patiki gong 0. Iguana patiki gong. Ito na. Sandali. Uy, madali. Tawan ta ka mong klo. Igwa ka ini sa mga harong. Sa opisina, igwa. Sa Lucky Education Supply, igwa kung nailing kayo ni. Sa mga mall, diyan sa mga mall, sigwa dyan. Ayala, Agaysano, Yasiano, sa SM. Igwa tabi kayo, nakahiling ako. Nakailing tabi ako kayo ni. Nakailing po ako kayo ni. Ano yan? Aba daw. Pigagamit ini, marayon man ang gamit kayo ni. Hello? Yo. Yes, sir. Cardboard na tigtat kang cutter. Ano po? Cardboard. Cardboard. Natigbuhan kang cutter. Napig, putol kang cutter. Eh po. Taga saan ka, sir? Tama? Sa laha. Sarap yun. Pushcart, mali po. Hindi po pushcart. Ang nangyari. Basta igwa kayo sa mga opisina, igwa. Malls, igwa. Diyan sa Lucky may nahiling ako eh. Igwa kung nagkairiling kayo ni dyan sa mga government offices. Yan. Igwa kung nailing kayo ni sa mga government offices. May nag-text digdi si 6159. I-clarify mo tabi kung anong klase ining sinabi mo. Gero ang sa imong distansya po, mga nasa 20 dangaw na sana sa katotohanan. Yo. Una si 51, 59. Aranihong ka na. Saro na sanang kuspa. Saro ko. Iyon. Awin na 6159. Aranihong ka na tabi. Isipa kimaray ba yan simbag mo? I-clarify mo. Ang simbag mong iyan, basta na sa mga, siguro mga 10 dangaw gayon. Pero bako patabi, di man pwedeng arog sa nakaiyan. Sain siya nakatakod. Tabi yo, alin nag-text sa. Sain siya nakatakod. Aircon, mali. Piguyod na office table, mali. Maukod man tabi ako Xerox machine, mali. May quarantine pa sa Sorsogon, Legazpi. Day po, warang quarantine. Drawer po sa laog na may laog pigbukas, sara. Sain nga ni nakalaog ang ano ini? Ano nga na pudkaan? Ang drawer sala actually. Sala actually ang, pero i-clarify mo kung ano iyan.
Bako ang drawer, Ronald, diyan sa lamesa. Ang lamesa may drawer bako. Di ba? Ang lamesa may drawer, di ba? Sa ano iyan? Ito. Plastic cover po na piggoyod, sala. Temporary shield, mali. Polisher po, mali. Adding machine, mali. Sliding door, mali ang sliding door. Maukod tab, mali. Roll up door, mali talaga. Mali po. Aircon na piglimpya, sala talaga. Pigsaradong roll up, mali. Na nadiskwento na ni Madam Angel na kiyambaw sa tamang simbag. Tinext na niya ako ang tamang simbag. Hello? Hello, pwede po mag-order. Sige daw po. Drawer. Drawer. Ay, ako po, Durabox. Ano ka ito ang Durabox? Magpigabran ba na po? Okay. Ano pa naman ang tanog? Iyo. Ako nag-aborito na. Kasi nagkasana. Ikaw sa taga-bita, no? Iyo po. Ano saling mo? Sala magila yun. Iyo, tama ka, sala ka. Pero may preview. Ano? Pero may preview pa sala ba ka? Kudutong ta para sa rawayan ka na. Bye-bye. Unang tamang simbag kay Ate Angel, kay Don Sulweta. Unang tamang simbag, Junior, madali na. Unang tamang simbag. Kung sa Ate Angel, araw ko man inita. Ano ini, Ate Angel, tamang simbag mo. Kung ano 100 pesos, mapadaman kay Ate Angel. Hello? Hello po, masimbahan po ako. Ano po, anak? Taga-sain ka? Taga-Daraga po. Daraga? Anong tanog? Ano po, cash register po. Cash register. Lower. Spell register. R-E-G-I-S-T-R. Enjoy yun ako sa'yo. Matibayon ka. Kasi, ito nag-eskwela? Sa PUP po. PUP? Letter T po. Pulangi Polytech University of the Pulangi. Hindi po, technology po. Iyo, PUP. Aram ko yan. Sa Manila, di ba? Sa Manila? Manila eh. PUP po. TUP, Technological University of the Philippines. Yes. Nakakuang kayo? Naka-online classes kayo ngayon? Anak? Graduate po ako. Graduate ka na. Opo. Anak? Po? Mali. Mali po. Bye-bye. Dahil magkana ka kasimbag kang pareho kasimbag ni Ate Angel. Hello? Hello, good afternoon. Hello. Can you please adjust the volume of your radio dial? It's having a feedback. Okay. Yeah. Wait a minute. Okay. Okay, sir. Yeah. Sir. Okay. It's okay. What is your answer? Tatanong lang po, sir, kung anil pa po bang i-quarantine yung galing Manila? Kasi pag darating yung namin, yung supervisor, magkakaroon po kami ng tawag dito ng seminar. Anil pa po bang i-quarantine yung galing Manila? Hello? Ang tinatanong ko kung anong tunog, ikaw pa na magtatanong ka. Opo. Hindi po ako susali. Sumali ka pa. Ganito. Sumali ka muna para sagutin kita. Ano sa tingin mo ang tunog? Ay, hindi ko po narinig. Tsambahin mo na lang. Tsambahin mo. Anong tunog? Tawag dito? Nag-jingle po kayo? Ha? Nag-jingle po kayo? Kung kudutong ka, nito ka singit mong sarawayon ka. Ano po? Importante po yung tanong ko. Sagutin nyo na po, please. Ano nga? Pakiulit ang tanong. Ang tanong. Kung
hindi pa po bang i-quarantine yung galing Manila? Kasi po may parating po yung namin, yung supervisor. Magkakaroon po kasi kami ng seminar. Ilang araw siya dito? Siguro mga 2 days. Okay. Ganito yon, ano yan, Miss? Shane. Mrs. Shane. Hindi po, Shane. Miss. Ganito yun, Shane. Di ba may kantang Shane? Si Shane. Di ba may kanta? Ganito yon, Shane. Saan siya sasakay? Sa aeroplano po. Ganito yun. Pagbaba niya ng airport, tumuloy siya dyan sa Legazpi City Convention Center. Mayroon dang tourist arrival profiling o visitors profiling. Okay. Diyan siya tutuloy, kukuha yung pangalan kung saan siya mag-check-in, saan matutulog, saan pupunta. And after that, pwede na siyang umalis. Pwede na siyang mag-iwaliw. Pwede na siyang kasi wala tayong required na quarantine sa Legazpi. Opo, kung sa bus po, o kung sakali pong sa bus siya sumakay. Ganun pa rin. Pagbaba niya ng terminal, pupunta siya ng pupunta siya dyan sa sa convention center para ma-profiling siya. Okay. Opo. Okay po. Thank you very much. Wala nang tanong, wala na? Okay po, kung gusto niyo po pong magpa-interview, okay po. Lago ko, sige, oras pa tayo. Wala na? Okay na yan? Okay na yun? Kapag po na-interview po kita, malaki po ang token namin, online interview. Okay na po yun? Okay na. Sige, Maraming sige po. salamat Ayaw sa niyo po pagtanong. ng token? Bakit? Ayaw niyo po ng token? Ayaw ko. Malatos na kalamang kiupo. Okay na. Bye-bye. Okay na po. Bye. Thank you very much. You're welcome. Bye-bye. Patawadong kita kay mga nagkaberitay nakalag sa ang siring ng mga boses, gari bagang magayo ng pagkaoronon, lalo sa bangging madiklomon. Sa bangging malipoton, gari pwede mong kaoronon, yung perpihonon. Hello? Hello? Yes? Ang simbag, steel cabinet. Steel cabinet? Oo. Ano saan ka po? Taga-Lawis. Taga-Lawis? Oo. Anong klaseng steel cabinet? Sumataklao na. Tama? Ano nga ni? Paano magtanog ang steel cabinet? Minasagitsit. Paano siya tuminanog? Sige daw. Explican mo sa kuya. Migo, pakibaba kang volume mo. Tama ko sa unang feedback. Okay. Bilik ang radyo kay baba sana. Yan, okay na. Paano tuminanog ang steel cabinet? Ano po? Paano nagtanog sa steel cabinet? Ano ang steel cabinet? Ang steel cabinet posing, di ba nagtatanog? Paano siya tuminanog? Sa laso pagka-suksok. Kang ano? Pag route na sugar roller niya, nga ano. Ano nga na itong may roller na ito? Tumbukon mo. Ano sa may roller? So, steel cabinet, may roller siyang pigadihan. Ngunyan. Kung bago pa ito, ding tanong, pag matakla na, lalo na sa laso pagsuksok, makanukod. Biba kapag para pasakiti, kunutunta ka. Tama? Kailangan paliwanag. Steel cabinet, tama? Opo. Tapos, anong steel cabinet na? Anong ginibok ang steel cabinet? Isinuksok, binuksan, tapos sinara. Okay. Araw kayo ni Migo. Sige. Pero tama ka na dyan. I-considerar kunan sa imong simbagta. Ito, Migo, araw kayo ni. Napapagal ako sa imo, kaya mo kung maging maestro, takon araw ka ng simbagkang estudyante, napapagal ako. Papagalon. Steel cabinet baga, may drawer baga, yan bago. Drawer kay steel cabinet, binukasan. Tapos sinara. Kaya siya nagtanog.
Kaya actually, so cabinet talaga, maturo takla naman mananggan. Kaya kumbinsi ako sa imong, matakla naman mananggan sa roller kang cabinet. Kaya matanugo na. Paralok-ulok. Biya ka magparalok-ulok eh. Pwedeng ipadara ko sa imo ibang number. Ari na number? So, sa akin ko, ni posted din yung number. Okay. I-text mo sa kuya so number, gamit mo ang number na yun. Taludan taga ki 1,000 pesos. 100 pesos. Yo. Iyo po. Salamat. Sige. Ano pangaran pala mo? Pangaran? Andrea. Ano? Andrea. Ika, anong pangaran mo? Ako, Jess. Jess, okay. Mapagkalong kapag kauronong gusto ta kang latoson. Salamat po na. Taga anong prok sa Rawis? Prok 5. Prok 5. O sige, bye-bye. Congratulations. Bye-bye. Yan na. Ito ang tamang simbag. Ito sa simbag tabi ni Madam Angeli na steel cabinet. Okay, duwa ka mong luludan ko. Luludan ko ini si pag tinaw sa kuya ni Madam Angel so number na luludan ko. I-text mo tabi Madam Angel so cabinet, so cabinet. Steel cabinet. Open kan drawer kang steel cabinet. Kaya nagtanog. Ate Angel, i-text mo sa kuya sa number na ludan taki, 100 pesos. Tara mo, gusto ko yan magparapanao kiload. Tapos, otoman si Kwan, otoman si Sutaga, nito, si taga Sanito Ronald, si Nuwarangan Salbatanang ito. Pag-asa, taga Rawis. Pagalong ka uro na. Ginigidagit ka. Oy, i-text mo na bossing, so number mo, naluludan taki, 100 pesos. Actually, ang pinaka-inot na tuminex kita mang simbag si Ate Angel. Ate Angel, so 100 pesos mo tabi na load, i-text mo sa kuso number na pwedeng loadan. Ikabo na so, otong taga Pag-asa, Rawis, at taga Rawis, Legazpi City. Okay na? Then na kita maka-orasyon. Alas 4 na ugaring. Ate Angel? Yes po. Daramo, so anong daramo dyan? Daramo, so tapos, so nangganahan kong load, iload mo tabi, kay Manay Silin, taga-Bongga. Arog kayo ni. Kuhaan mo sa number ni Manay Silin. Iyo po. Forward ko po sa imo. Si Manay Silin, ano man hindi sa ini. Si Manay Beauty, nag-ito ni Kakayto. Bako ini so, bako silin so, vitamin C. Nag-ito ni kanina. Iwalo na kita ni Manay Silin. I-text mo sa ako sa number ni Manay Silin, padaran ko siya kiload. Okay po. Yan, okay. Opo, alatang mo po ako Ako pa. Mahal talaga ako. Alanin na. Thank you so much. Okay, thank you. Manay Silin. Silin. Kaya nga maraw ito ng apod mo sa kuya. Ano yun ata? Ate Silin. Yan. Magkakaigwa ka Ate Silin kiload. 100 pesos. Text dapat sa kuso number mo. Yo. Di sarong taga-Rawis, buda sarong taga-Bongga. Bongga. Baka kay Albay. Salamat kasi ng pagantabay. So orasyon sa Lunes na lang. Tan mga tao na mga may tumon, dapat mga tugang day mangki dapat ay kahadit ngunya na mga panahon. Maringanan may tumon tapag madiklom day katabi riparohon kaya pwede katabing magpasimple maski ano sa imong gibuhon. Kumpara sa mapution ikatabi silagon maski brown out talaga pwede nga sa imong kulit makibaliwanagon. Pwede man na, alas 4 na. Nagitan kita ni Kwan. Masalud na po. Si Kagawan ng Dawal. Sa Lunes na lang, i-remind mo ako ta orasyon ng kutabi. So, mga tawong may itom-itom. Salamaton. Goodbye. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr.